PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Umuurong sa pagtulong, kaong gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Muli sa ating lahat, umpisaan na po natin ang aqua draw for draw number 2390. Pangasinan, let's play small town lottery. Time ready. First, winning number 3. Ibabalik po natin ang number 3 para sa ating second winning number. Time ready. Ang second winning number 36. Ang ating winning number combination, numbers 3 and 36 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli si Buena Lopez na nagsasabing PCSO, tinutulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results for our 5 p.m. draw today are the numbers 3 and 36 in exact order. The numbers 3 and 36